Wee! Guys, kumusta? Ayan. Sinipag ako ngayon, kaya buksan ko yung aking package. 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 Thank you. Package. Package. Unboxing po ako ngayon. Doble-doble at maraming salamat po sa aking mga subscribers. Friends, thank you so much. Walby Benjamin. At tayo pakabuksan natin. Bakit mo kayo sa Ito, bubuksan ko to, mga collection ko to. Collection na, hindi ko alam kung saan nalalagay yung iba. At ito. Yan, charat! My collection. Collection ko para ngayong winter. Magagamit ko siya. So, I have English na. So, meron na ako lahat na kulay dito. Black, red. So, so, collection on my own. Para pag trip ko lang. Trip ko lang talaga siya na pag magka-live ako ng YouTube, nag-white t-shirt ako. Pero minsan tinatama. Wala na din. Kasi hindi ko alam kung asan nalagay yung t-shirt ko. Ito para pang winter. Makapal naman siya. So, ayan. Makapal siya para pang winter. So, ayan. Mura lang siya, guys. Ito, ano lang to siya. Nakuha ko to siya is $4. So, makapal siya para pang winter talaga. Charot. Pabalik-balik, host. So, ayan. So, ito color. Pero pag magsawa din ako niyan, ilalagay ko lang din yan sa box. Okay. Madali lang kasi ako magsawa. Wala, trip ko lang. Trip ko lang magaganyan. Tapos ito blue. Sea blue. Yes, dark blue siya. Okay. Ayan. So, pang winter is handa na siya. Pero parang ano, hindi, kasi ngayon iba na hindi pag regular na kasi ako sa trabaho. So, hindi na ako makapokus sa aking sa aking YouTube channel. So, upload na lang pag may time, Mary. Ay, daghan din salamat sa akong mga silingan, yan, mga kaigsuunan na ako diha sa amuang probinsya. Nag-subscribe daw sila na ako. Salamat sa support. Ayan. Sana ayun. Sige na magsuporta na ako, ha? O, wala akong gasuporta ninyo. O. Ay, salamat, Hagi. Bulong ko ninyo sa YouTube. Sa aking mga batchmates sa elementary, sa high school, kakonting mga classmates ko sa college. Daghang salamat nga gibulong ko ninyo. Wag niyo akong hanapin pag maghanap ka. Wag niyo akong hanapin pag nanghingi lang kayo ng ayuda. Alam niyo naman, ayan, si Wolfie. Anytime po, basta maraming salamat talaga sa pag-subscribe. So, ayan, at maraming salamat din pala nila Tita Grace, nila Kendra Miss, sila Supremo, ayun, sila Kino Bumbum na palaging sila Joyce Channel,
palaging nag-promote sa aking mga videos. So, yun. Parang, yun na, palagi lang ako nagpapasalamat guys kasi nakikita ko naman talaga na nagsusuporta kayo sa akin. Kasi, makikita niyo pag naka-live ako, ano lang, hindi, 3 hours lang pag mag-diop ako dito. Minsan tinatamad ako mag-live pag mag-diop ko. Pero, talagang, on time yung WH ko green. Yan, maraming salamat. Nasa green grass of home na ako ngayon. Light Edit Clover, maraming salamat sa pag-promote ng channel. Tita Ruth Ginto, Tita Pinay Mix, Emily Vlog, maraming salamat. Ayan. So, ito, black. Kasi may white na ako dad. So, kompleto na yung kulay ko. Ito, black. So, anong size ba to? I think it's small. Small ako ngayon Small siya. Small lang size na to. So, huwag kayong mag-mind dyan kasi small. Pag small kayo, kasyahin to. Hoy, what's up? Wow! Hurry up! Si Wiwa, come on. Come on, boy. Unboxing din kita. Pusa. And Red. Yan, makikita nyo to guys pag naka-live ako. Hindi ko alam kung kailan ako magla-live. Silip-silip lang. Pasulyap-sulyap lang ako sa mga... Hey, Wiwa, what's wrong? At... Okay. Ha? Ang ingay naman yun. Ano ba ang gusto mo? Oh, come in. Come on. You want to see the camera, hoy? Dali. Oh, yan. Dali. Dali. Patong na yun. Dali. Oh. Ang kulit kaya. Nasa baba, oh. Ayan, oh. Wow. Oh, dali na. Upo ka dito. Ang kulit mo kasi, ang ingay-ingay mo kaya. Oh, nagkupitin siya ka rin sa akin. Agay. At, eto na. Wala. Oxin. This box is from Oxin. Wolfie Benjamin. Blah, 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 blah. Blah, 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 blah. Yan. Okay. Axel, daghang salamat. JJ, thank you. Warren, Carls, si Cars and Camping. Habi Aras. Oh, litong-lito na. Ang dami. So, hindi ko siya na kasi mga isang linggo, dumating siya dito, Martes. Martes yata yun. Kalimutan ko kung anong araw. Sabi ko, tinatamad akong mag-unboxing. So, wala akong Thank you, Oxen. Ito, galing to ng, sa Pilipinas. Produkto galing ng Pilipinas. On the wings of love, up and above the clouds, the only way to fly. Kompleto na yung mga collection ko sa YouTube. So, ayan, para pag mamimiss ko lang yung YouTube, susuot-suot ko lang yung jacket ko pag-alagala sa labas. Ganyan lang ako. Babaw ng kaligayahan. Okay? Ano ba to? Flying high above. Ang hirap naman ang itong packing tip. Ano ba? Wow! Gusto mong lumabas? Ano mo kaya? Ingay. Oh. Oops! Wala, Axel! Nangamoy! Nangamoy, tuyo. Sabi ko, Axel, tuyo. Ay, binalot ng mabuti ni Axel para mag-travel ng Pilipinas. Ginoo ko.
Yan, sinabay ko lang kasi sabay kasing dumating yung ano, yung collection ko galing sa YouTube. Yun. Ah! Wow! Wow! Look! Ayan. Si Accent kasi pag umuwi yan sa Pilipinas, parang ano na talaga siya. Wala. Dinala na niya buong Pilipinas dito sa akin. Ayan. Wee! Charat, charan. Ayan. Sipag ni Accent, no? Wolpe Benjamin. Oh. Ayan. Pagkain ni Wolpe. Tapos ito. All the wings of love. Ayan. Puset. Mahilig ko. Danggets. Oy! Danggit. Ayan. Wala ba tong ano? I sell the sell. Ang lule. I love danggit. Pinamoy ko ni Wiwaw. Oh, nanahimik ka, Wiwaw. You want danggit? Ay. Parang ano yata to. So, dyan muna. Tabi. Kasi may mga pangalan. Ay! May ano. Ah! Ayan. Yun lang pala yun sa akin. Ooh! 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 Wow! At ito, pang ayuda. O, tago natin yan. Hindi pala yun. Thank you, Accent. Yan. Oh. Hindi kasi sinabi ni Accent. Nakakaluka, Accent. Ito. Ayuda. Ito na naman. Bibili na naman ako ng cellphone para pang YouTube. Looks. Ayan. Isang SIM card. Dalawang SIM card. Tatlong SIM card. Apat na SIM card. 5 SIM card. 6 na SIM card. Yan. Thank you, Accent. So, ngayon, maghihintay na lang ako nito. Magkano ba yung total nito? Pinadala na ako ng resibo. Hala. 3,000. Accent. Oh, lista muna sa tubig. Ayaw yung resibo. Pinadala. So, may pang-whitey na naman ako. May pang-whitey na naman ako. Ayan. 6 na pang-whitey. So, hintayin nyo guys. Marami na naman ito yun. Kasi, wala na ako net. So, yun. Cellphone naman yung ano ko dito. Para may mga pang data ko. So, yun. So, abangan nyo na lang ang mga bagong banana on my live stream. Yung mga banana ko naman for my own channel only. Ayan, para makabag-BG at makapag sinong magsi sa live, mag-ayuda din ako. Okay. Diba? Magsasabi lang ako ng totoo. Yung mga napadaan lang, walang ayuda. Okay. Magsasabi lang tayo ng totoo. Like and subscribe. Wolpe Benjamin po. Maraming salamat at see you on my next vlog. Hindi ko alam kung kailan ako makapag-live streaming. Thank you, James Spring and Joyce Molina channel. Babosh! Maraming salamat, Accent, sa ayuda. We will see you around, guys. God bless us all at mag-ingat po kayo. Mag-ingat po tayong lahat. At enjoy yan. Happy lang sa ating pag-YouTube. Wolpe Benjamin.
Babo, shout out to Richie the Horsey.